Mga pila ka kilo ka na pila ka kilo ka to diyan. Mong gilok do. Bugat niya ba kani nga niyo bugat ni? Bugat ni ba? Ang bugas yan inahin niya ako nila nakapilit. Agas ang ano? Tubig. Ayun, dito na ko. Di ba lang din mga sakit yung mga uyab dito sa rin. Ay, Jen. Bugat ni oy, bugat ni ba oh? Ah, bugat kayo oy. Bugat kayo ba? Bugat kayo na dong oy. Bugat. Ah, oh, kini may pure kayo. Okay, puti kayo oh. Puti ba? Sa mga puti pure ni ba? Cool. Ada tagko niya donut. Oh, na donut oh. Fresh pag yun. Donut fresh pag yun. Bagmay na kayong bunga saging no. Rawang binangay oh, gagmay. No, gamay no. Raw gamay kay bunga. Gagmay ng saging binangay ron ba. Binangay. Guys. Nagbasa po yun guys. Guys, thank you for watching guys.